Oh. Ayun na, oh, labit na ni Bagwis mga kasinag. Ay, mayong kapalan. Mga kasinag, andito si Bagwis. Kahapon hindi siya umalis. Tapos ngayon hindi rin siya umalis. Papakain natin. Sige, huni kanina pa. Pasensya na ha kung ako'y maputik kasi galing ako sa palayan. Bagwis! Saan ka na? Ha? Gutom na? Kumusta na, baby? Kumusta na po? Okay ka lang pagkain. Baba na dyan. Baba na. Okay ka lang pagkain nandito. Bagwis! Baby! Nandito na. Oh. Oh. Sige na, kain na. Kainin mo na yan. Mga kasinag, yung binigay kong daga na yan, binungaw ko lang. Sa mga susunod mga kasinag, pag ang palayan ay naani na, nagapas na, diyan natin aalpasan yung daga mga kasinag, ipapahabol natin kay Bagwis. Wala kayang area na mapag aalpasan ako ng daga na mahahabol niya. Napakaliit kasi ng area na ito. Kailangan mga kasinag makaanin na. Pag nakaanin na, yan, aalpas natin dyan yung daga. Bahala na si Bagwis. Tuturuan natin siya mag hunting. Dami kong daga stock sa bahay. Ayun na siya. Ayun na. Labit na ni Bagwis mga kasinag. Ayun na. Doon yung dadalhin sa Nara. Yan. Doon ang paboritong niya mga kasinag. Dalahan ni Bagwis ang kanyang pagkain. Yan sa Nara na yan. O kaya doon sa may antipulo na yun, yung may nyug na yun. Diyan niya dinadala. Ayaw din pati niya nang naistorbo siya pag siya kumakain. Kasi pag may tao, huni siya ng huni. Pag nag-anihan ng mga kasi nagkampalayan dito, medyo naman, nabuswak na yung, yung bunga. Ayan, may pailan nila ng bumubuswak. Kaya, tuturuan natin si Bagwis mga kasinag. Kanina pa yan, sige ang huni mga kasinag. Lumibot kasi ako dyan sa palayan kasi pinapasukan ko siya ng tubig. Kasi di ba kaabuno ko lang nung nakaraan, pinapasukan ko na ng tubig. Yung ibang pilapil kasi sira, medyo mababa, kaya nilagyan ko, pinataasan ko yung pilapil para maistakan ko ng tubig mga kasinag. Dito naman kasi mga kasinag, napakalambot ng mga pilapil. Pag dinaanan mo, nayuyupit siya. Lagi kasing may tubig, hindi kagaya sa ibang palayan na aatihan, kung saan ay naiigahan, napapatigas yung pilapil. Dito kasi ilang taon nang laging maulan mga kasinag, laging may tubig ang palayan, kaya malambot ang ang pilapil. Pagdadaan mo, nayuyupit. Sige lang kada daan, mayuyupit, kaya buwababa. Kaya susunod pa tubig mo, lalagyan mo naman para tumaas, malibilan mo ng tubig yung palayan. Hindi ko naman pinapaganda makasinag yung pilapil para pataasin pa, palakihin pa. Kasi once a year lang naman mga kasinag dito nagtatanim. Kung papagandahin mo ang pilapil dito ng palayan, tatalian lang yan ng kalabaw. Gigibain lang yan ng kalabaw. Di useless din yung pagod mo. Kaya ang ginagawa namin dito mga kasinag, malagyan lang ng tubig na maistakan lang yun. Okay na yun. Basta ang tubig ay hindi makalabas, okay na yun. Kasi kung papagandahin mo yan, sisirain lang ng kalabaw yan. Hindi mo rin naman mapigilan yung ibang mga kasinag kasi lalo na walang tatalian yung ibang may kalabaw. Talagang dyan lahat ng tali niyan sa palayan na yan. Ayos si Magayon mga kasinag Kanina pa mga kasinag, hindi ko nalilipat si Magayon. Ayun ayun sa tabi mo ng palayan. Ayun mga kasinag, ayun na yung aking cameraman, si Mrs. Iwan ko na muna dyan. At ilipat ko muna si Magayon. Kasi si Magayon mga kasinag, kanina pa, gutom na yun. Hindi na nga yata nagsasabsab Awa man.
Ngayon lang naman siya mga kasinag, medyo tiyanghali kong ilipat. Kasi nga, inuna ko muna yung palayan. Tapos ito si Bagwis, sunod na siya. Sa totoo lang, hindi pa ako nag-aalmusal. Kasi pag gising ko nung umaga, ay palayan muna ang inasikaso ko. Kasi hindi naman pwedeng pabayaan. Kailangan alagaan natin yung mga kasinag. Kasi yan ang mas importante mga kasinag. Yung palayan, kailangan masikaso natin yan para bumunga ng marami at malulusog. Ayan pala mga kasinag, ngayon hindi ko naihubo yung kambing. Andyan na sila Tio Mando, umuwi na. Kaya hindi ko na ililipat, sila na maglilipat nun. Yung kalabaw ko na lang ang ililipat ko, si Magayon. Nandito mga kasinag. Sige pa rin ang huni ni Bagwis. Alam po maririnig niyo yung mga kasinag. Sige pa rin ang huni. Ayan na si Magayon. Tingnan nga natin kung gutom-gutom si Magayon. Ayan si Magayon, oh. Nakasabsab na naman yata. Ay, gutom, wari ko, gutom. Gutom ang aking alaga. Magayon, good morning. Pasensya ka na kung tinanghali ako, ha. Pasensya na. Gutom. Ay, gutom. Ay, saglit lang. Ayan mga kasinag, ilipat ko muna si Magayon. Ayan mga kasinag, dito ko lang itinali si Magayon sa kalapit din lang. At mamaya paka-almusal ko o kaya paka-bisita ko sa palayan, ito na muna ang ilipat ko ulit. Ilipat ko muna ulit siya si Magayon mga kasinag. Kasi hindi pa ako nag-almusal mag-almusal muna ako. Sigurado mabusog-busog na maya. Ilipat ko naman dito. Madamo naman. Uwi na ako mga kasinag. Nag-aambo na. Yan mapapansin nyo, nag-aambo na naman. Ang problema ko naman yung aking dun, yung tawag dito, yung kinukupra. Hindi pa tapos. Hindi pa matapos-tapos. Gawa ng ganito mga kasinag. Ulan-ulan na naman. Bago tayo umuwi mga kasinag, tingnan daw natin si Bagwis kung nakain na niya yung yung daga do sa Nara. Yan ang ulan. Ay Diyos, laging maulan kasi dito mga kasinag. Ang panahon sa amin parang sakit ng tiyan. Uulan iinit, uulan iinit. Ayan, tingnan natin kung dito si Bagwis. Nandito mga kasinag sa Nara na ito. Wala. Saan yun? Bagwis! Asan ka? Ay, yung kapalan. Sabi ko baga sa iyo, pagkakain ka sa taas, huwag mo kakainin yan sa baba. Sa taas ka lagi kumain, ha. Ayan, nag-uulan na, oh. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan, nag-uulan na. Inulan na ako mga kasinag. Uwi na muna tayo. Naipakita ko naman sa inyo si Bagwis. Doon pala niya kakain. Doon pala niya sana kakainin sa uba. Hindi ko naman nakakita mga kasinag. Hindi ko siya napansin nando sa uba. Sige ang huli nando sa uba. Ayan mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Basa tayo. Alas si kaulan yan. Ito pala yung anak kong panganay, Kulin. Hindi bali, liligo naman ako mga kasinag. Okay lang yan. Basa tayo ng ulan. Palastit na ulan yan. Ganyan ang ulan dito sa amin mga kasinag. Parang sakit ng tiyan. Uulan, iinit. Uulan, iinit. Kung ano bunso?
Ito naman pala yung anak kong bunso. Hi ka nga. Chloe. Gusto mo ba ba? Hanggang masala kayo? Hanggang masala kayo. Ako hindi pa. Anak, paso yung chilas ko. Asa yung chilas ko? Ay, ito pala. Ano, may Okay na, okay na. kaping. Hi, Lord. Pitoy! Pitoy, Pitoy! Wala si Pitoy mga kasinag. Nasa galaan yata. Hindi ko kayo ay, ito yung pala. Oh. Ito mga kasinag si Pitoy. Ayan. Pitoy. Pitoy, Pitoy. Ayan. Si Pitoy. Ito mga kasinag si Pitoy. Tapos ito naman mga kasinag si Doki. Ano yan? Aso yan ni Mrs. Matagal na itong aso ni Mrs. mga kasinag. Matagal na niya yung alaga. Ayan si Doki. Tapos si Pitoy. Thank you. Di ba? Ang cute ni Doki. Para siyang sausage. Si Pitoy naman parang putlong. Tingnan nyo mga kasinag. Ano? Ano? Nag-almusal naman kayong dalawa? Ha? Ano pa kaya itong aso na ito? Ayun naman yung misis ko. Ayan, sa loob mga kasinag. Pa-cellphone. Tapos yung anak kong binata. Anong ginagawa mo dyan? Dyan. Ayan yung anak kong dyan. Yung ngirit lang. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat pala sa inyong suporta at sa walang sawang pagtangkilik ng aming YouTube channel. Mga kasinag, bye bye.